Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malay sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Ang isishare ko po ngayon po sa inyo ay gayuma, napakatindi at mabisa. Gayuma po. Yan po. Ang pamamaraan po ay gawin ito sa loob ng 3 sunod-sunod na araw. Kunin mo ang litrato niya at titigan mo ng 11 segundo at sabihin mo ito: mahal ko, lumapit ka sa akin at ako ay iyong iibigin. 3 beses po usalin po. Mahal ko, lumapit ka sa akin at ako ay iyong iibigin. Mahal ko, lumapit ka sa akin at ako ay iyong iibigin. At kunin mo ang litrato niya at huminga ka ng malalim at sabihin mo ito: mahal ko, lumapit ka sa akin at ako ay iibigin. Mahal ko, lumapit ka sa akin at ako ay iibigin. Mahal ko, lumapit ka sa akin at ako ay iibigin. Sana po pag gumagawa po kayo ng ganitong gayuma po ay ito po ay subok-subok na po ito. Dapat po ay focus po kay sarili. Sa mga taong naniniwala lang po dito ay kung gusto nyo po talagang mapaa sa inyo yung babaeng mamahalin nyo po habang buhay po. Dito po pag huwag nyo pong gamitin na paglaruan po ito kasi may balik na karma po sa inyo kung gagamitin po yung paglaruan po sa babaeng hindi nyo mahal, pinaglalaroan nyo lamang po, babalik sa inyo po ang yung ginawa. Kaya dapat po dito po ay kung gagawa lamang po kayo ng gayuma ay yung talagang gustong-gusto nyo pong taong makasama sa habang buhay na talagang hindi na po kayo magsisi sa huli, na talagang gusto nyo pong babae na kasama po nyo habang pantandaan nyo po. Kaya sana po ay gamitin nyo lamang po sa tama at para kumasi po sa inyo ang yung ginagawang mga orasyon po o mga ritual po. Maraming salamat po at intindihin nyo lamang po na i-focus po kayo talaga sa inyong mga ginagawa. Isa puso isipan lamang po pag po ng mga orasyon para lalo pong bumisa at pag ginawa po ninyo itong panggayuma po ay yung wala pong nakakaalam, kayo lamang po. At gawin po nyo. Pwede rin po itong gawin sa madaling araw o basta wala pong nakakita sa inyo umaga, hapon, wala pong dito, basta wala po yung talagang wala pong nakakita sa inyo, kayo lamang po. Pag gumagawa po kayo ay huwag nyo pong ipagyabang na ganito kundi sarili nyo lamang po at isikreto nyo po. At kung may kwarto po kayo na doon nyo gagawin na hindi po kayo naririnig na maganda kasi pag gumagawa ka o nagdi-devotion ka sa kwarto po para hindi kayo maistorbo, hindi po kayo malito-lito. Kaya dapat po ay focus po kayo palagi sa inyong ginagawa at isa puso isipan lamang po. Maraming salamat po sa pagtitiwala po at subscribe po kayo at i-like and share. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan lamang po.